Okay guys, magandang hapon. Ito pala ang ibong kong si Summer. Ayan. Ito nung binigay sa akin to ano pa lang, tumutubo pa lang yung mga balahibo niya, maliliit pa. Yan, ang tuka pa lang yan. Yan gusto niya makipaglaro, kaya ito yung pagkain niya, hawak ko rin. Ayan mo. Laruin natin siya, laruin natin. Halika dito Summer. Yan, lagay natin dyan sa Diyan ka. Diyan. Tatlalayo ako. Ayan na siya ayan na Oh! Ay, sas! Ano? Ba't ka sumunod? Ayan, balik natin siya ulit. Dahil dyan, ano siya, bibigyan natin ng pagkain. Halika dito, Summer. Halika dito ka. Halika dito, huwag kang mahiya. Halika dito, halika na. Yan. Dahil dyan, kailangan niyang pakainin para para may premyo siya na ginawa niya. Ayan. Kaya dala-dala ko itong pagkain niya para madaling turuan. Ayan. At ilalagay ko siya ulit sa nakuha yung tayo niya, tayo tumatay. Ayan siya ulit Ayan lipat niya. Ayan siya Summer! Ayan na siya Mamon. Ayan. Yan ang bagong alaga namin ngayon, si Summer. Ayan. Very good. Ayan. Pa. Hawakan mo Brian, ganyan lang. Basta lang sa Ayan. Baba mo. Pakainin natin siya at yan, ganyan. Pag gano'n na tinuturuan kasi kailangan nilang kumain para sa susunod gusto nila ulit yung ipapagawa mo. Kasi na. Ayaw na, busog na. Kanina pa kasi naglalaro kaya. Okay. Summer.